Hi everyone, and to all superhero mekaniko, I just want to deliver the problem of my car. So, when I switch on the key of my car, this will happen. Mm. When I push it back here, nothing is light function, nothing is lighting. But here, oh, it's good. This is my problem now. The hazard is not functioning. The signal light in right is not also functioning. Alam nyo mga kasuwid, marunong naman akong magtagalog pero kakaunti lang. Marunong din ako mag-English but it's hard to speak. Pero marunong din ako magbisaya. Mas madali sa akin kasi Cebuano ako. Kaya sinubukan ko lang mag-English at saka magtagalog o binisaya pod. Kasi I just want to hear your comment about the problem of my car. Gusto ko lang malaman kung ano talaga ang problema ng aking sasakyan. Kaya ko sinasabi sa inyo na English, Bisaya, Cebuano kasi nakakaintindi ako. Kaya kung mag-comment kayo sa baba, naintindihan ko yun. Gawas kung French, hindi ako makaintindi. So sana mag-comment kayo sa problema na kung anong problema ng aking sasakyan. So let's continue. Others say that the problem is the butchery of the hazard. That's why I find, even it's hard to found, but I found because of my hearing. I saw it. This is the relay of the hazard. This is new. I changed it, but the problem is not solved. The bulb also of the right side signal light and to the back I already changed for new, but nothing will happen. So now I replace the hazard fuse. This is new. But when I put a test lamp, so let's watch ha. Kung gagamitan ko ng test lamp, yung hazard ko, ito yung mangyari. Kapag umiilaw itong test lamp, ibig sabihin nagpa-function yan. Pero kahit anong gawin ko, hindi pa rin nag-iilaw. Walang ilaw. Di tulad dito, example kita mo talaga yung ilaw. Yan yung ilaw, makita mo talaga kung napafunction pero dito sa aking hazard, hindi talaga nag-iilaw. Wala talagang ilaw. Kaya kunin ko. At kunin ko din yung isa yung nag-function na. Yan. Ito, nag-function. Pag idikit ko yung needle ng ang test lamp, may function yan. Umiilaw. Umiilaw. Umiilaw talaga. Pero dito sa hazard, yung needle ko nandyan na, pero tingnan mo sa test lamp, walang nangyari. So, what do you think? What is the problem of my car?
fuse is already new. The signal bulb, front and back is new. The boot relay, the flash relay is already new. So do you think that my fuse area I have to change this? Even the others are functioning, I have to change this? Or what's your opinion? Anong opinion nyo, mga superhero na mekaniko dyan? Anong masasabi nyo sa problema ko? Anong opinion nyo para masolusyonan ko? So kitang kita nyo naman na dun sa last na video ko, halos tinanggal ko na lahat ng mga wire. Minsan pinutol ko kasi akala ko na lost contact, pero hindi pala. Pero sa ngayon yung pinalitan ko na itong fuse, ano bang gawin ko para muli ito mag-function? May ideya ba kayo dyan? So pwede inyong i-comment Bisaya, kay Bisaya man kung dako. Pwede po og English, kay kasabot man po in English, kay naka-eskwela po tagamay kita ang putas sa mga salida nga in English. Kasabot po tagamay niya, pwede po Tagalog, kay ang kuan ron sagad sa tuwa ro mga Pilipino kay Tagalog man, labi na rong Batang Quiapo Tagalog. So maintindihan natin. So sana naman mag-comment kayo sa baba para may apply ko dito sa aking sasakyan. Maraming salamat po. At ito po muli ang Kasuwid. Magandang araw. Good evening to outside of the Philippines, yung America, yung all English. Good evening. Yung Tagalog naman, alam ko araw ngayon dyan. Magandang araw din sa inyo. So mag-open lang ko palagi ng aking YouTube. Sana may makapansin sa aking problema. Kasi gusto ko talagang matuto. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Paalam. See you in my next vlog.